hapon mga katutski. Mandao po dre natigo pang basura nagkatong lamok na marudaog para matigom. Bawas sa balay, nagdaumi mintas nga wala pa nagsunset muna mga atbang di o may mga tower sa smart o sa globe. Silinganan mga katuskyo, nagsulod ako ng lapasunon pag-as na po ng sugod ilan ako lang lagon kaya burlay mo tayo magkalas-tagas na magkapamuko na sa sugod wala pa may buko buhatan na ni pag masagbot sugnod yung nani mga katuski ba sige na nakasugas siya salamat kasi kuyag maabot ang mangga init man matbang mo dia nakin nga balay ng mga bago gipatukod din sa madapit mga kusik mga palwas lubi ni sudut menang lah ada bunga lubi ya yellow nga lubi kasi ganahan mo minum tubig na lami ka na tamis kusuroyo na rito akong mga tanong muna yung bagong tanong mga katutki ini dito din kato yung kare tanong ito yung ako nagkwadro kaya hindi kadakuan niya kung butang cyclone akong butangan og manok may akong plano ani magkatuski sabi initan yung kalayo
Grabe ka init yun ang kalayo. Sa pagka-impyerno. Ika. Init kayo. So, ugam kayong langkay. Ito sa lubig. Tusukin kayo. Suruh yang satu tanam. Ako magpagtanom. Tanom nga santol. May mga bago nang gitan. Para ito isa dito. Ito ada yung sa ubos doha. Kaya bas katuski yun. Namunga na ako. Yun ang gagmay. Gagmay bunga. Bisaya. Tanahan ang tanom. Rambutan ug ang santol. Gapon tak di daoban kaso lang kay hapon naman. Lusan naman tadi daob. Ano basa? Lusan naman tadi daob. Dito ni sa ginit mga tulog adlaw. Sige na santol. Isa ka santol. Mangga dito. Yung rambutan. Nara, hapit din ako ma-apil og lampas. Nara mga katuski, bayon. Nara. Ano isa out lang isi sa sagbot. Ano nang ipakita niyo sa una. Okay. Santol. Santol dira. Sa santol mga patuski. May sungkit nga. Sungkit nga kawayan. Starapol mga patuski. Ako na po. So, manitibok na kong area o ng area kani tibok na mga area ini gamay rin ko puno na ni sa prutas. Ang kulangan nalinyal pitri lubi. Ini sa kung lahir po ng sibilya sa lubi mga tuksi. Marang ka nang maglilahi ang klase ba? Hindi ka sa klase ang lubi. Ada mga lubi, mga dwarf na, mga buko, yung mga yelo. Yung hita po lain klase. Ayan, parang disbabaw. Hangin, area-area. Si misis ito, sabi ni nanay, kita na ko sa inyo mga katuski ha. Para ito, ilkliyok, nasa niya, story na si nanay, kita.
perfect yung taghana. Walay hunong, walay putol. Kanang nagkita nga padlis nga puti mga katuski mo na pulangi reveal ya. Lubog kayo. Gabaha ko sa bukid. Dako kayo ng sapa o. Pag binaog ka ng magbaha. Grabe paspasag yung sagbot mga katuski o. Ito na pong tag-asa. Pero problema kay humok naman silang pason. Basta yung linghod pa lang, pero kanang pagulangon yung gabihan na binggang iya. So lubi dire, sugod nagpamunga oh. Namungol na siya. Anak, nga lubi. Basta dito pika sapit na. Sunod-sunod na ni sila. Managkuhan yung mga prutas dire o galing lubi dito sa kinitanahon dire ba maglasang na ni siya. Mainlan nga natay paabot pohon mamunga bis sore dire kay bugnaw. Six leads na gina sa paghakon konra gubul ra tulins pa na gadasok na mayo gino kay 6 leads nang dala sada medyo lugluag na no? Ang gym sa Lumbo na kanang naay green nga to. Dia ang pasik bulan panahon udah mulai mga event. Bukid mga katuksi labihan dito mingawa diya may mga balay talagsa rin yung kayo na magian mga mag-trail me sa iyo kay mga tulong mga tao diya pero may kurinti ang ila din ha na solar nana ra ayun katong mga karaan suga sa una kanang Petromax o kanang palong-palong nana lang sa mga katuski. Ya, ngagi mi dia ngamong madunggan ubo-ubo ang mga tao. Pas hangil ubo-ubo pasabot nga naa sila diha sulod na itaw. Nana ra lang. Kuan dia signal. Pero sa panahon ng mga malubong mi, mangguwa man sila. Mangguwa sila din mo. Mo tambag pud ba? Mo istorya sila nga ayaw mo diha agi nakita kay nalom. Na magaw mo pa na sila mo alalay nga po okay nagigina diya buntagan may isahay diya sa Malantaw diya sa bukid mga katuski na iskwilahan diya na sa Malantaw puros mga lumad ang mga estudyante diya. Okay mga katuski, baklayan po ito sa subok tikas kilid na po ilang suro yun kung isa nagpod sa tagas ang sabot nagining bulusuri mga katuski ang isog kayo puhuon ay mong putlon hara putlon mo pipila ka mga adlaw buhi na pod mangga then strapol may mga kuan na tapol na star apple amungan
katuski kaon ra gyud putan eh. Ano ni sila oh, mangga. Daghan kay ning butas diri. Nagpo di sila. Indot kay ni suruyan landong. Hidag hayop. Plano manok mga katuski. Wala manok. Lagi tulong ang pinsa. Diha kung ipa tamnan o tamar to siya kung ipa tamnan o kuan bato na kung kitang kadiyot kung ipa tamnan o gulay sa akong agaw iyawat na lang po nga nakautan sila luoy mo po kayo kada dihok palito ng gulay mahal na ba yung gulay sa merkado so gusto lang nga wala man isa hindi na nga pag tanong-tanong mo mga gulay diha para nga namin mautan na mga katusyo ay okra bate o kining kamuti tapos kumain na lang naas na yung mga utan-utan yung agda na ito nga kuwaon ko diya tanon ng lubate sige lang buka naman ko diya o ganahan ng pagulay ano na nila dito gila pag itong tanon ng tao mas maayo para nga mahawan ako nang gilapasan diya para nga limpyo tanawon ano yung mga tanong mga mangga dagko na ginatugay ni mo bunga yan balik natin sa may siminto dito sa Kulistan Bayan diri katuski kay kantaw-kantaw ta hangin-hangin nga daghan pun lamok kalingaw tag pamikpik okay lingkod tali magtos siya hindi na pagibutan kung baka sa una akong di silbi patining ya lain gibaho man ang kuan lain gibaho ang biyahang hugaw yang tae so akong giundangan makatusi kay maikupos mong silingan at dool isa na ganito kabaka kaya magbaho ako na dyan ibaligya ako na dyan basta maningong na dyan ang pagkama kanang kami tawag sa kami tawag ninyo ang magtusi kada sa mo adres sa Bisaya kukok ang tawag na mga niya paano siya ambot sana klase nga langgam mga katuski isa rin saon mo na sa gluto subaon mo na yata di mo sa iring iro digin mo kaon so mana nga matingala gibi ang lasiyas mananap so alas 4:30 na mga katutski ali Dirisa ha ito na wala sa dirigan eh maski no ulit na siya saan yung dala ulit na siya kasi hindi gagawan tas lamok rin nakita eh grabe lamok ito ning babaw sige ni maglabas ko to yun bisa galihok ta lamok mo panjad mo kit-kit yun hindi kasirok ng lamok tapos na lamok paakin na sila eh
kita na area ng hawan, kita ng mga punuan sa mga kahoy. Samantala kung libon ang imong makita kadi ra gyud kumuy dapit ikutan. Pero kung hawan ang kita ng mga punuan. Nya ikutan hadok na kuy ang sabitin hawan man. Sa libon ako yaw ito ora ba mga balay. Ako lang gini sa ibang tahon. Yung lagi kumamang isprayhan daw. Ano na kung ispray ma kay kung ako'y baka maglisod ako kung tigwayan kay lali mo kung magkatuski kaning nga sagbot kaning napira kaning nga mga sagbot na kung ma-isprayhan mo na siya mamatay gini siya pero ani karon ng daron gap mo ni pag isprayhan magkatuski ana patay gina siya grabe karon kung naan ako'y baka ko so ako lang dyan ibang tahon huwag lampas-lampas ay ni balik nagkuha din si Kutsilyo santol taga si santol ni Tia tiri na paniti si maglakaw magpanit pa pandol pa ka diya kapoy na dali kayo magkapoy dali kayo sa kapoy yung toski ano na ako iyak mo na okay oh bye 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 Ami-ami sa babaw sa aming balay nagpahangin niya may hangin may hangin mga katotski yung pundo man ang mga dahon linaw kay sahay hangin dahil gagaw din mga katotski mais loy kay mais buto naman yung maisan lalo pwede na isprayin niya bro ha kung ano manggod siya magtuski set racing ra siya ba gamit hindi siya mag sito puay puay kining sito ka na nang mag-abono nga dungan pagpugas ba kalimot magkuha na kuha mo nila pagi pamagi dia pagpugas magatuski bapuay ka nang islakon ra bitaw sa guna niya lunod nana ra niya pagtubo mga pila ka semana ay hadayon abunuhan sa idris puting dayo puting kinahanglan gid unta putingan gyud kaso kay kuan magod ni balakan kay makilid ba yung abtan ng ulan anoron ra sayangan siya kuan na mga katuski para pangkonsumo lang nila maka sanggi mo gyud makaharbis mo gyud para pangkonsumo ra nila puy-puy masigit-bit ay butas pa ni butas na ako mga katuski kay puy-puy man okay okay iko mo din kabitahan nila ito ay tripod ang katuski kayo magka ang buto na rato
Itong balay niya. Ako na. Mapas. Balay yun, nag-anak yung bago naman yung bago. Nag-anak yung balay. Pinintala na. Wala ko kailangan akong bang balay. Na yung mga bagong naman yung dito sa mga dapit. Mga tutski oh. Taghan na kayo mga balay. Mga to. Oh, diha. Waan to dapit sa babaw na agya po. Dako. Oh, bagay ako sa babaw. Dako ang balay oh. Na diha. Piningkalan. Oo. Ha? Akong gilampasan. Kami kung nandito. Oh, kasi nagawa niya to. Na, itong labayan ng mga tiles eh. Ha? Ang labayan nilang tiles. Kasi nagawa. Ngayon diha. Ano din mga niya? Ay, palayo na. Taligsik man. Ano taligsik? Wala yung tata. Tapos kayo, bahada sa mi. Ano kaya taligsik na? Aron? Ha? Taligsik na. Sorry. Durian mga ito siya. Durian. Kung butangan o basura parang matambok siya. Aksal mo nagkulaya. Sige kung basura mo. Kasi nga hindi pa kayo malasa. Ha? Sa? Oo, dagko na. Ang gabi mga posisyon na. Gagmay kayo ni posisyon na. So karon, naulian na mga posisyon, dagko na sa bunga oh. Dagko na sa kuning bunga. Ya, dinaghan na pod. Oh, pila ko nakabuko isa ni kabulig oh. Maniba po yung nabuntang mga katuski kaning yang tubig ani. Kan is man kay tubig. So, mga katuski. Hindi lang ako putlo na ako ang vlog karon yung kahaponon. Salamat sa kanunayan ninyong suporta. Sa kanunay sa gihapon kamo nagapalo sa tanan ako nga mga vlog nga gihimo. So, hindi na ko kutob. Mayong hapon sa inyong tanan. God bless. O daghang salamat.